tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pabigat ako sa pamilya namin. Hindi lang nila alam ang tunay na dahilan. Hi DJ Rocky. Ako ulit ito, si Lori. Pasensya na at binitin ko kayo sa una kong kwento. Hayaan niyo sana akong ituloy ang mga nangyari sa buhay ko. This is my secret file. Balikan lang natin saglit ang mga nangyari sa una kong isinulat sa'yo, DJ Rocky. Second year college ako noon. Nang bigla akong mahinto sa pag-aaral. Nagkaroon kasi ako ng self-harm tendencies. Gaya ng paglalaslas ng pulso. Siyempre, disappointed sa akin si Mama, si Papa at ang ate ko na siyang nagpapaaral sa akin that time. Hindi ko lang masabi kila Mama at ate ang katotohanan. Na minsan akong ginalaw ni Papa. Dito nagsimula yung pagre-rebelde ko. Fast forward. Nagkasakit si Papa ng malubha. Ginawa naman namin lahat ng paraan para gumaling siya. Sa awa ng Diyos, gumaling siya at nakapagtrabaho uli. Inisip ko na lang, that time, yun na ang ipinataw ni Lord na parusa kay Papa sa nagawa niya sa akin. Na hindi alam ng Mama at ate ko all this time. Oo, tinago ko yun sa kanila all this time. Hanggang sa namasukan ako bilang call center agent. Kaso nagpandemya. Lahat kami sa pamilya nawalan ng trabaho. Hanggang sa unang nakahanap ng online job ang ate ko. Ako naman ang sumunod na nakahanap. Puro kami work from home. Agad din akong tumulong at nagsimulang magbigay para sa panggastos sa bahay. Kami ni ate, nag-decide na ipagbuksan ng bank account si Mama at doon namin ibubuhos ang mga ipon namin. Tapos nagsuggest kami kay Mama na tumigil na siyang magtrabaho kasi nga pandemya. Delikado. Pumayag naman siya. Si Papa naman nag-lock-in sa trabaho at umuwi na lang kapag weekends. After 2 years, nakapag-ipon kami ng sapat para sa pangarap naming magpagawa ng bahay. Noong nag-retire si Papa, dinagdagan din niya ang naipon namin. Kaya nakabili kami ng property at unti-unti nang nagsimula ang pagpapagawa namin ng bahay. Until nag-decide si ate na bumukod sa amin kasama ang kanyang boyfriend. Ako naman, nawalan uli ng trabaho at natagalan bago makahanap ng panibagong trabaho. Pagkaalis ni ate sa bahay, sinalo ko lahat ng gastusin hanggang sa hindi ko namalayan. Nalubog na ako sa utang sa mga lending app na inutangan ko. Tinawagan ng lending apps sa mga reference contact ko. Kila Mama at ate. Nalaman tuloy nila. Nalugmok ako sa utang.
Sinalba ako ni Mama. Binayaran niya ang mga utang ko. Pero this time, pakiramdam ko, maya't maya, isinusumbat yun sa akin ni Mama. Kung tutuusin, ayoko namang maging pabigat. Ayokong nasusumbatan. Kaya lahat ng masasakit na salita, lahat ng narinig ko mula sa kanila, tinanggap ko na lang. Hindi na ako sumagot kasi pakiramdam ko, hindi rin naman ako pakikinggan. Uungkatin lang nila ang mga kasalanan ko sa nakaraan. Pati yung mga naging kasalanan ko hanggang ngayon, kailangan ko pa rin pagbayaran sa kanila. Kasi nga, nagsakripisyo sila para sa akin. Hanggang sa may nakilala akong tao na pursigido sa akin. Sinaga ako ng 2 taon. Gustong gusto niya ako. Alam niya ang totoong sitwasyon ko, ang kalagayan ko, na ang dami ko pang kailangang ayusin sa buhay at sa pamilya ko. Pero para sa taong ito, okay lang. Tanggap niya. Naiintindihan daw niya. Pursigido pa rin siya sa akin. Despite everything sa buhay ko. Kaya kahit anong pilit kong lumayo, patuloy pa rin niya akong sinuyo. Kaya eto na ang sagot sa tanong sa dulo ng una kong isinulat sa'yo, DJ Rocky. Oo, nahulog ang loob ko sa taong yun. Natagalan man ng onte, pero tinanggap ko rin siya. Itago natin siya sa pangalang Liam. Dumating ang araw na minahal ko na rin si Liam. At naging kami nga. Kasi nakita ko kung paano niya pinaghirapan ang lahat. Kung paano niya dinadala ang bigat ng mundo ko kahit wala naman siyang obligasyon. Sa kanya ko unang naramdaman ang validation na hinahanap-hanap ko sa mga magulang ko noon pa man. Yung malasakit, yung pag-aaruga, yung sinasabihan ka araw-araw na kaya mo pa. Nasapat ka. Sa kanya ko yun unang naramdaman, DJ Rocky. Unang beses ko ring makahanap ng taong kaya akong pakinggan kahit paulit-ulit na ang mga hinaing ko. Yung tipong kahit hindi siya makarelate, susubukan pa rin niyang intindihin ang pagod at mga luha ko. Kaya tinanggap ko si Liam ng buong-buo sa buhay ko. At hindi ako nagsisi, DJ Rocky. Kasi mula nung dumating siya sa buhay ko, gumaan ang pakiramdam ko. Parang may kaagapay na ako sa buhay. 1 taon na kaming magkasama ni Liam noong ipinakilala ko siya sa mga magulang ko. Di kalaunan, nagdesisyon na rin kaming magsama, mag-live-in. Alam ni Liam na hindi ko kayang iwan ang mga magulang ko. Kaya siya na ang nag-adjust. Pumayag siya na sa poder nila mama kami tumira. At mula noon, para akong binigyan ng panibagong paghinga. Si Liam ang naging katuwang ko sa buhay. Gumaan ang gastos, gumaan ang loob ko. Nakakapagbigay na rin ako ng maayos kina mama. At sa puso ko, buo ang pasasalamat ko sa Diyos. Kasi sa kabila ng lahat dumating siya. Hindi lang para mahalin ako, kundi para alalayan ako sa mga panahon na halos gusto ko nang sumuko. Noon din, nagdesisyon sila ate at si kuya na bumalik sa bahay para ipagawa naman yung 3rd floor ng bahay namin. Napag-usapan nila na gusto nilang sakupin ang buong 3rd floor at gawing isang malaking kwarto. Masaya ako noon, DJ Rocky. Masaya kasi makukumpleto na ulit kami
At higit sa lahat, makikilala na rin nila ng lubusan si Liam. Titira kaming lahat sa iisang bubong. Sa isip ko, ito na yun. Ito na yun. Unti-unti nang maaayos ang lahat sa buhay ko. Sa mga sumunod na buwan, nakakarinig ako ng mga papuri para kay Liam. Masipag daw siya, maayos makisama, at higit sa lahat, nakikita nila kung gaano ako kasaya at kung paanong unti-unting nababago ang takbo ng buhay ko. Hanggang sa dumating yung araw na nag-propose si Liam sa akin. Alam niya ang obligasyon ko sa mga magulang ko. Pero wala siyang reklamo. Nire-respeto niya lahat ng responsibilidad ko. Bilang babae. Bilang tao. Bilang anak. Pero alam mo yon, DJ Rocky. Alam ko naman natarating din yung punto na kailangan ko rin bumuo ng sarili kong pamilya. Tumatanda na rin ako. May ipon naman kami ni Liam. At sila ate naman may sarili na ring direksyon. Sa tingin ko nasa tamang edad na ako. Kaya kinausap namin sila mama at papa. Nakiusap kami. Ipinaalam namin ang plano naming magpakasal. At akala ko ayos na. Akala ko nga, tanggap na nila. Ramdam ko pa nga noon na parang masaya sila para sa amin. Kaya lang, DJ Rocky, bakit ganun? Lumipas lang ang ilang araw. Unti-unti na namang nag-iba ang ihip ng hangin sa bahay. Biglang nagkaroon ng silent treatment. Si mama laging iritable. Maliit na bagay lang, mainit agad ang ulo. Pakiramdam ko kahit anong gawin ko, mali. Parang lahat ng saya na unti-unti kong binuo, unti-unti rin nilang ginigiba. Hindi ko maintindihan kung saan kami nagkamali. Hindi ko rin alam kung anong kasalanan namin para maramdaman naming muli na para bang hindi kami welcome. At sa loob-loob ko, tinatanong ko ang sarili ko. Bakit parang ang lakas ng presensya ng demonyo sa paligid ko? Akala ko, pinili ko na ang tamang daan . Akala ko, nagsisimula na uli akong tumindig. Pero bakit parang hindi pa rin sapat ang lahat? Habang ginagawa pa ang kwarto ni na ate sa 3rd floor, napagdesisyonan namin na doon muna sila sa 2nd floor. Kung saan kami rin ay pansamantalang naninirahan. Wala pa rin kwarto noon. Kaya kurtina pa rin ang nagsisilbing pader sa pagitan naming lahat. Wala pa rin sapat na privacy. Pero natiis namin. Patuloy kaming nagtutulungan sa abot ng aming makakaya. Hanggang sa isang araw, may nalaman ako. At ito ang tuluyang nagpabago sa buhay ko at sa pagsasama namin ni Liam. Nalaman kong buntis ako. Sa sobrang sela ng pagbubuntis ko, in-advise ako ng OBGYN ko na mag-bed rest. Risky . Kaya sa kabila ng kalituhan sa bahay, sa gasto, sa stress, nagdesisyon ako na mag-resign sa pinapasukan kong trabaho, DJ Rocky. Alam kong dagdag pa sanin ito para kay Liam. Alam kong mali rin ang timing. Pero wala siyang reklamo. Wala akong narinig mula sa kanya. Kahit ramdam ko ang bigat na pasan ni Liam, mas lalo pa siyang nagsumikap sa trabaho. Araw-araw niyang pinaparamdam sa akin na kakayanin namin ang lahat. Kasal, anak, pamilya, kakayanin lahat.
Dumating ang punto na inalok ako ni Liam na umuwi kami ng Capiz pagkatapos ng kasal. Doon naman siya lumaki, doon siya kampante, mas simple raw ang buhay doon. Kinausap din niya ang mama at papa ko tungkol rito. At laking pasasalamat namin na hindi naman sila tumutol. Pero habang papalapit ng papalapit ang kasal namin, napansin ko na naman ang pagbabago. Si mama nagsimula na uling magtanong. Magkano raw ang sinasahod ni Liam? May pinapadala pa raw ba siya sa pamilya niya? Ano raw bang pinagkakagastusan namin? DJ Rocky, nahihirapan na akong sumagot. Nahihiya ako, parang unti-unti na naman akong napuputol mula sa pinanggagalingan ko. Oo, totoo, hindi na ako nakakapagbigay kay mama kasi nga buntis ako. Wala akong income. Si Liam ang umaako sa lahat. Pero kahit ganoon, hindi naman kami pumapalya sa pagbabayad ng bills. Pinipilit namin, sinasagad namin kung hanggang saan ang kaya namin. Hanggang sa napansin na ni Liam, bakit daw kapag sila ate ang kakain may ulam? Pero pag kami na, parang wala nang natira. Napapadalas ang pagbili namin ng sarili naming pagkain. Parang may invisible wall na sa bahay. Hati na ang hapag. Dumating ang isang araw habang wala si Liam, kinausap ako ni mama. Tanong niya sa akin, bakit hindi ko nararamdaman ng pera niyong dalawa? Maayos ko namang ipinaliwanag, DJ Rocky. Sinabi ko kung paano kami nagbabudget, paano kami nagtutustos. Pero bigla siyang nagtaas ng boses. Pinamukha niya sa akin na si ate raw ang gumagastos sa bahay, lalo na sa pagkain nila. At parang kami ay walang naiaambag. Masakit, DJ Rocky, sobrang sakit. Hindi ko na nga sinabi kay Liam eh. Kinimkim ko na naman ang lahat. Kasi ayokong masaktan siya, ayokong lumalim palalo yung lamat. Hindi ko magamit yung pagiging buntis ko bilang dahilan. Kahit nangihirapan na ako, kahit sumasakit na ang likod at tiyan ko, pinipilit ko pa rin kumilos sa bahay. Nag-a-adjust ako para hindi kami maging pabigat. Iniisip ko na lang, konting tiis pa, konti na lang, at ikakasal na kami. Uuwi na kami ng Capiz at mabubuo na ang tahimik at sarili naming pamilya. Panayhipo na lang ako sa tiyan ko at sinasabi ko, anak, konti na lang, kapit ka lang ha. Tiis-tiis muna tayo ni Dada Liam. Lumipas sa mga araw, DJ Rocky. 5 buwan na akong buntis ngayon. Ilang linggo na lang ikakasal na ako. Dapat masaya, dapat excited. Pero mas lalo lang akong nakakaramdam ng bigat. Lalo na sa mismong tahanan kung saan ako lumaki. Mas lalong tumitindi yung negative vibe sa bahay. Lalo na sa pakikitungo ng pamilya ko sa amin ni Liam. Ilang araw rin akong umiiyak ng patago. Hindi ko alam kung dahil lang ba to sa hormones ko o talagang eto na yun. Damang-dama ko na unti-unti na akong nadedetach sa sarili kong tahanan. Tuwing may pag-uusap tungkol sa plano sa bahay, hindi na naman ako kasama. Kulay ng tiles, kulay ng pintura, itsura ng kwarto, ni isa ron. Walang nagtangkang itanong ang opinyon ko. Alam ko namang hindi kalakihan masyado ang naiambag ko. Hindi tulad ni ate na siyang talagang gumagastos sa materyales. Naiintindihan ko naman yun. Pero masakit pa rin. Na hindi man lang nila naisip itanong kung anong gusto ko. Na para bang dahil ba wala akong perang maibigay, wala na rin akong karapatang magpahayag. Pakiramdam ko unti-unti na akong nawawala sa eksena, nale-left out. Parang hindi na ako kabilang sa plano, sa tahanan, sa pamilyang may ambag din naman ako. Hindi man pinansyal pero emosyonal, pisikal at lahat ng effort para lang maging maayos ang samahan. Ang tanong ko sa sarili ko,
Dahil ba sa sinabi naming uuwi muna kami ng Capiz pagkatapos ng kasal at habang buntis ako, kaya ganito na ang pakikitungo nila sa amin? Malinaw naman DJ Rocky na sinabi naming pansamantala lang yun. Wala pa kaming sariling kwarto, wala kaming privacy. Gusto lang namin ni Liam na malayo ako sa stress. Kasi risky nga ang pagbubuntis ko. Gusto ni Liam, may peace of mind ako. Pero ang kapalit ba ng pagpili ko na protektahan ang sarili ko at ang anak ko ay maramdaman ko na hindi na ako bahagi ng sarili kong tahanan? O sarili kong pamilya? Hindi ko maintindihan, DJ Rocky. Pero araw-araw, pilit kong pinalalakas ang loob ko para sa anak ko. Para sa magiging pamilya namin. Isang araw nga, nagising ako sa kwentuhan nila mama at ate sa ibaba. Ayoko nang makinig. Pero rinig na rinig ko ang usapan nila. Sabi ni ate, isang kwarto na lang daw ang gagawin sa second floor. Para kina mama. Kapag nakaalis na raw kami, sisimulan na nila yun. Doon ko lang na-realize kung bakit si mama ang tinatanong ni ate kung anong kulay ng tiles at CR ang gusto niya para sa second floor. Buong akala ko 2 kwarto ang ipagagawa. Para rin sa amin ang partner ko. Kinahapunan tinanong ko si mama kung totoo nga bang 1 kwarto lang ang ipagagawa. Umamin siya. Sila raw ni Papa ang titira doon. Sobrang sumakit ang puso ko. Pabiro pa niyang sinabi. O diba pag uwi niyo, gawa kayo ng barong-barong sa 4th floor para meron din kayo. Ang tinutukoy niya ay yung rooftop na ngayon ay tambakan na lang ng gamit. Walang bubong, maski trapal, wala. Terek ang araw, sobrang init. Kaya hindi ko na napigilan ang sarili ko at pabiro rin akong sumagot. Ganun po ba? Di wala na rin pala kaming babalikan. Pag uwi namin, uupa na lang kami. Sabay tawa, para ikubli ko yung sakit. Sa totoo lang, gusto ko nang maiyak noon pa lang. Tumawa rin si mama at sinabing kung uupa rin lang kayo, dito na lang malapit sa amin. Wala na akong masabi. Umakyat na lang ako at doon tuluyang tumulo ang mga luha ko. Tanong ko lang, DJ Rocky, valid ba itong nararamdaman ko? Pinangarap ko kasing sabay-sabay naming mabuo yung bahay. Pero bakit parang ako lang ang naiwan? Alam kong may sarili na akong pamilya at tama lang naman na bumukod kami. Pero ang gusto ko lang naman sana ay konting validation. Kahit konting konsiderasyon na kapag bumalik kami, may lugar pa rin ako sa bahay na itinuring kong tahanan. Kahit konti man lang sana. May ambag naman ako, di ba? Bakit parang hindi na mahalaga yung opinyon ko? Dahil ba hindi na ako parte ng plano nila? Sakit. At sa sobrang sakit, binuhos ko kay Liam ang lahat ng nararamdaman ko. Yung galit, yung sakit, yung hinanakit ko, lahat. Hindi ko alam, tama ba tong nararamdaman ko? Mali ba ako na umasa na kahit konti, may espasyo pa rin ako sa bahay ng pamilya ko? Inamin sa akin ni Liam na matagal na niya nang napapansin na tuwing may usapan tungkol sa plano sa bahay, hindi ako tinatanong o kinukonsulta. Pero hindi niya agad yun binanggit sa akin dahil ayaw niyang pangunahan ang emosyon ko. Ramdam din daw niya ang pagkakaiba ng trato ng pamilya ko kina ate kumpara sa amin. Minsan, siya mismo ang inuutusan ni mama ng kung ano-ano pero pag kay kuya, ni hindi siya makapagsabi ng pangangailangan. At ayaw pa niyang pakilusin sa bahay. Hindi niya ito sinasabi sa akin noon dahil ayaw niyang masaktan ako. Ganon kataas ang respeto ni Liam sa nararamdaman ko. Kaya tuwing alam niyang nalulungkot ako, hindi na niya kailangang magtanong. Alam na niya agad na may kinalaman ang mga magulang ko. Ramdam niya lahat.
Pero kahit kailan hindi siya nagsalita ng masama tungkol sa kanila. Hindi niya ako ginatungan para magalit. Hindi niya ako pinangunahan. Pilit niyang inintindi ang pamilya ko. Kung paano niya rin ako naiintindihan. Dahil sa simula pa lang, alam din naman niya kung gaano sila kahalaga sa akin. At nire-respeto niya yun. Sa ngayon, DJ Rocky, hinihintay na lang namin ang araw ng kasal. May medical certificate na rin ako mula sa OB ko na nagsasabing fit to travel na ako. Buo ang tiwala ko kay Liam na magiging maayos ang buhay namin sa Capiz. Sa totoo lang, masayang-masaya ang pamilya niya na uuwi ako roon. Excited sila. At ina-assure nila kami na magiging maayos ang lahat habang buntis ako. Lalo na't hindi na rin talaga namin kaya ang gastos dito sa bahay. Pero ang bigat sa dibdib, may dala akong guilt araw-araw. Pakiramdam ko ang sama-sama kong anak. Kasi kapag umalis ako, baka isipin nila, iniwan ko na sila. Baka sabihin nilang wala akong utang na loob. Pero ang totoo, pagod na rin ako eh. Gusto ko lang naman ng konting ginhawa para sa magiging anak ko. Masama ba akong anak kung piliin kong hindi na muna sila tulungan at unahin ang sarili kong pamilya? Makasarili na ba ako kung pipiliin ko ang kaligtasan, katahimikan at kapakanan ng sarili ko bilang magiging isang ina? Sana marinig ko ang opinyon nyo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po, DJ Rocky, sa pagbibigay boses sa mga katulad kong natuto na manahimik na lang kahit patuloy na nasasaktan. Muli, ako si Lori. At ito ang aking secret file.